Oh, paring Kaloy! Kala ko hindi ka na darating. Aba, pwede ba namang hindi? Alam mo namang eto lang ang pahinga ko sa magapong pagtatrabaho. Siguradong puspusan ang gawa niyo ngayon pare. Abay, ilang linggo na lang, Giant Lantern Festival na naman. Sasali ba si Tatay Emong? Naku, hindi. Ilang taon nang hindi sumasali yun. Bigyan naman daw ng tsansa yung mga baguhan. Abay, sa bagay. Kapag sumali si Tatay Emong, siguradong siyang mananalo. Sa buong buhay ko, at hindi ko sinabi ito dahil kaibigan kita ha, wala pa akong nakitang parol na kasing ganda ng gawa ni Mang Emong. Siya na nga lang ang laging nananalo mula nang nagsimula ang contest na yun. Hindi naman nakapagtataka. Tignan mo nga, ang galing mo na din gumawa ng parol. Hindi lang naisalin sa'yo ni Mang Emong ang talento niya, napagyaman mo pa. Sandali nga, humahaba ang kwentuhan natin. Hindi pa nagsisimulang inuman. Kunin ko lang yung paghaharapan natin. Pinalamig ko na yung beer. Swabing-swabe kapag gumuhit sa lalamunan. Hindi lang yun. Nagluto si Mrs. ng malutong at malinamnam na sisig. Pipigaan ko ng kalamansi at titirisan ng pulang siling labuyo. Gandang kombinasyon yan, pre! Ilabas mo na nga at nang masimulan na natin. Uwi na ako, pare. Nakarami na. Ha? May tig-isang bote pa tayo. Okay na ako, pare. Gusto ko, diretso pa ako maglakad hanggang makarating sa amin. Para namang may naghihintay na message dyan sa bahay. Baka nakalimutan mo. Hindi ka na nag-asawa, uy! Buti na nga lang hindi. Kasi kung nag-asawa ako, baka kanina pa ako sinundo. Totoo din naman. Minsan niyang mga asawa nakakasira ng pagkakaibigan. Kaloy, ikaw na ba yan? Oo, tay. Ginabi ka na naman sa pag-uwi. Sabado naman ho bukas. Wala naman tayong gawa. Anong wala? Kaloy, para ka namang bago ng bago sa negosyo natin. Ilang linggo na lang, parada na ng mga parol. Tay, ilang taon naman na tayong hindi sumasali doon. Huwag nyo sabihin na isipan yung sumali ngayon. Hindi nga tayo sasali, pero alam mo namang dinadayo yung paradang yun. Galing sa iba't ibang lugar yung mga nanonood, kung saan-saan. Maraming kliyente. Kaya kailangan marami tayong pambentang parol na nakabitin. Sige ho, gagawa ako bukas. Abay dapat. Agahan mo ang gising nang makarami tayo. Dumating ba yung mga kapis? Dineliver na kanina, tay. Chinek mo ba? Magandang klase. Pasado naman ho sa akin. Tingnan ko nga. Ito, may gasgas. Ito naman, napersa lang ng kaunti, basag. Ito, madumi. Amoyin mo ito, Kaloy, mabaho. Hindi nalinis ng maayos. Tay naman, hindi ko naman ho maiisa-isa ang lahat ng yan. Libo-libo ang i-deliver na kapis. Kailangang sabihan ng supplier. Abay, nagbabayad naman tayo ng maayos. Sa ngayon, ihiwalay ang mga may depekto nang mapalitan nila sa susunod. Wag na wag kang magkakabit ng hindi perpektong kapis sa ginagawa nating parol. Masisira tayo kapag ganon. Hilahin mo na yung wire at gumawa ka ng frame na hugis between. Habang ginagawa mo yan, ihahanda ko na itong kapis na ikakabit. Ayos na itong frame, tay. Ikakabit ko na yung mga hinanda niyong kapis. Oh, ito. Siguraduhin mong pantay-pantay ang distansya ng bawat sela. Sama na ho ng uboy na, tay, ah. Umiinom ba kayo ng gamot? Ubong lamig lang ito. Mawawala din. Tay, halos hindi nga kayo makahinga sa kakaubo. Umuwi muna kayo at magpahinga. Ako nang bahala dito. Sigurado ka? Oo.
Ilaw na lang naman ang kulang ng isang ito. Pagkatapos nito, gagawa ko ng iba pa. Gandaan mo ah. Dapat, pagkatapos ng Pasko, wala tayong natirang parol. Kailangan nabenta natin lahat. Yun ang sukatan kung maganda ang nagawang mga parol. Kapag naubos, noong mag-isa pa lang ako gumagawa ng parol, sold out yan taon-taon. Huwag kayong mag-alala, Tay. Gagandahan ko. Uwi na ho kayo at magpahinga. O Tay, kamusta na ho ang pakiramdam nyo? Maayos-ayos naman. Oo, ang dami mong nagawa ah. Pwede ka na talagang iwang mag-isa dito sa shop. Kaya lang, baka naman minadali mo. Pakatandaan mo na ang paggawa ng parol ay hindi pwedeng madaliin. Halata kapag madalian ang gawa ng parol dahil hindi maganda. Ang ayos ng pagkakadikit ng gold lining sa gilid ng mga kapis na ito ha. Pulidong pulido. Maganda din ang pagkakakulay mo sa kapis shells. Buhay na buhay. At itong mga puntetas. Itong puntetas na ito, kakaiba. Halatang mabusisi ang pagkakagawa. Pinaghirapan. Siyempre naman, Tay. Kanino pa ba naman ako magmamana? Sa pakiwari ko ay mas magaling ka na sa akin. Hindi siguro, Tay. Kayo yung OG. Ha? Anong OG? Baka ako'y minumura mo na. Original, Tay. Original ang ibig sabihin ng OG. Kung ayaw nyo ng OG, goat na lang. Abay, loko ito. Huwag mo nga akong matawag-tawag na kambing. Greatest of all time, Tay. Yan naman ang ibig sabihin ng goat. Ay, kadami mong nalalamang bagong salita. Tay, Oh, hanggang mamaya ba kayo rito? ay, oo. Ako na ang magsasara nitong shop. May lakad ka pa. Sige na, ako na muna dito. Oh, pare! Ang aga natin ngayon ah! Simulan na ba natin ang session? Huwag muna tayo mag-session ngayon, pre. Samahan mo ako sa mall. Malapit na magpasko. Bibilhan ko ng ilang t-shirt si tatay. Regalo ba? Puro kupas na yung t-shirts niya. Kung hindi kupas, butas. Bait mo talaga sa tatay mo, no? Kahit na ang higpit-higpit sa'yo nung lumalaki ka, mahal na mahal mo pa rin. Ang nakakapagtaka, sa'yo lang naman. Yung dalawang kapatid mo, pinababayaan lang gawin ang gusto. Sunod pa sa layaw. Matatalino kasi yung mga yon, kaya hinayaan na ng tatay na mag-aral hanggang makatapos. Ako naman hindi gaanong katalinuhan, kaya tinuruan na lang ako ni tatay na gumawa ng parol. Kaya ba hindi ka nakapagkolehiyo? Oo, kasi kung nagkolehiyo pa ako sa Manila, maliban sa dagdag gastos, walang makakatulong sa paggawa ng parol ang tatay. Pero sa totoo lang pre, hindi ka ba nagdaramdam sa tatay mo? Tignan mo, yung ate mo nasa UK, nurse, yung bunso nyo nasa Canada, teacher. Samantalang ikaw, eto, puro palto sa mga kamay kakagawa ng siko-siko at kakabilog ng palimbun. Hindi naman. Masaya naman ako sa paggawa ng parol. Natutuwa ako kapag binibili yung gawa ko. Iba yung ngiti at kislap sa mata ng bumibili kapag hawak yung parol ko. Saka, nabubuhay naman kami ng tatay ng maayos dahil sa pagbebenta ng parol. Nakakabilib naman pre. Naisip ko lang, mabuti na nga magmamoling tayo. May kilala akong magandang kahera dun. Papakilala kita. Malay mo, yun na palang babaeng nakatadahan na sa'yo. Tigilan mo na, pre. Hindi naman ako naghahanap. Kung may darating, edi salamat. Kung wala naman, ayos lang din. Ayoko lang kasi talagang tumanda kang binata. Pero sa huli, syempre, ikaw pa din ang bahala. Sayang naman kasi pre. Mabuti pa, makapagbihis na. Maiwan mo na kita sandali pre.
O tay, aalis ho kayo? Saan ho kayo pupunta? Sa shop. Saan pa? Eh, hindi pa ho kayo kumakain ng agahan. Hintayin nyo na itong niluluto ko. Patapos na din naman. Ay, kumain na ako ng 2 pirasong pandesal. Ayos na yun. Siya nga pala, kahit wag ka na munang dumaan sa shop ngayon, i-deposito mo na lang yung mga checking bayad ng mga tindahang kumuha ng parol natin. Matagal-tagal na yan dyan. Check mo na din sa logbook kung sino yung mga hindi pa bayad at singilin mo na. Sigurado ho kayo, tay? Siguradong sigurado. Mas tinatamad akong makipag-usap sa customer at pumila sa bangko. Mas gusto ko pang gumawa ng parol. O siya, aalis na ako. Ingat ho, tay. O tay, ayos lang ho kayo? Hindi ako halos nakatulog magdamag, anak. Wala akong tigil sa pag-ubo. Sumasakit na ang dibdib ko. Dadalhin ko muna ho kayo sa ospital. Hindi muna ako magbubukas ng shop. Isang araw lang naman. Bukas na. Maraming tao sa shop ngayon dahil Sabado. Maraming bibili ng parol. Pinanghihinayangan nyo na naman ang benta. Hayaan nyo, tay. Kapag tumumal ang tao, uuwi ako agad. Huwag mong ipagdasal na tumumal. Dapat walang patid ang mga customers para maubos ang mga parol na nagawa natin. Oh, ang ganda naman ng parol na ito. Ang galing talagang gumawa ni tatay. Walang katulad. Magkano ho yung nakasabit sa harap? Ang ganda! Paskong Pasko! Naku, hindi ko ho alam kung magkano ang presyo. Hindi ko ho na itanong sa tatay. Kung makakabalik ho kayo bukas, baka masabi ko na kung magkano. Baka naman pwedeng i-reserve ko na. Baka mabili pa ng iba. Naku, pasensya na ho. Pero hindi ho namin kayang mag-reserve dahil konti lang ho itong display namin. Hindi naman ho kami makagawa ng madami dahil mano-mano ang paggawa namin ng mga parol. Kaya naman napakaganda. Hindi bale, maaga na lang akong babalik bukas para hindi ako maunahan ng iba. Siguro naman may presyo na. Ganoon na nga lang ho. Salamat ho sa pangunawa at pagtangkilik sa mga parol na gawa namin. Tay! Nandito na ho ako. Grabe, tay! Simot ang mga parol natin. Kailangan gumawa ulit para may maibenta. Tay? Tay! Mga kapitbahay! Tulong! Pneumonia ho ang sakit ng tatay niyo. Hindi na agapan. May pag-asa pa naman hong magising pero hindi ko masabi kung kakayanin pa ng katawan. Medyo matanda na din kasi si tatay. Dok, gawin niyo ho lahat ng pwede niyong magawa para gumaling ang tatay ko. Parang awa niyo na, Dok. Pagalingin niyo ang tatay ko. Parang awa niyo na. Sir? Nurse? Ano yun? May nangyari ba kay tatay? Gising ho ang pasyente. Hinahanap po kayo. Tay? Nakita mo yung bago kong gawa na parol. Oo, tay. Yun ho yata ang pinakamagandang parol na nagawa nyo. Ngayong araw lang, mahigit 10 customer ang nagtanong kung magkano. Kung alam ko lang ang presyo, malamang naibenta ko na. Hindi ko
binebenta ang parol. Ho? Sayang naman yun, Tay. Kaya nating ibenta sa mataas na presyo yun. Nakakapanghinayang naman kung i-display lang natin. Para sa'yo yun, Kaloy. Ginawa ko yun para sa'yo. Pamana ko. Gusto ko na sa tuwing Pasko, isasabit mo ang parol na yon ang magpapaalala sa'yo na ikaw ang liwanag ng buhay ko. Gaya ng parol, ikaw ang nagsisilbing tanglaw ngayong mahina na ako. Sa tuwing tinitingnan mo ang parol na yon, sana lagi mong maisip na nagkaroon man ng madaming pagsubok sa buong taon, nananatiling makulay ang buhay. Naway maging simbolo ang parol. Ang parol na iyon na habang nabubuhay ka, laging may pag-asa. Dear love, binawian ng buhay ang tatay ko isang araw bago magpasko. Ito siguro ang dahilan kung bakit tuwing Pasko ay mas napapansin ko ang bakanting upuan sa shop at yung kwarto niya dati na ngayon ay wala ng laman. Nagluluksa pa din ang puso ko tuwing Pasko. Ngunit tuwing titingnan ko ang parol na ipinamana sa akin ng tatay, nabubuhayan ako ng loob. Sumisigla ulit ang paligid. Napupuno ako ng pag-asa na marami pang sorpresa ang darating na bukas. Hindi ko man makakasama pang muli ang tatay, habang buhay ko namang kasama ang kanyang obra. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!